God, nagbulyong na. Hindi mo dalawang plato. Bata. Ito, hindi pa nga ako na. So, ito yung dadalhin ko kina mama ng mga... Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So, pasensyahan nyo na, medyo maingay guys, no? Nagbe-video ka naman as usual. Pero today is magagawa tayo ng tipid gift haul. So, actually, yung iba, hindi ko sabay-sabay binili ito lahat. Ginawa ko kasi medyo madami dito sa amin. Marami kaming bibigyan. Pero, mga kapatid ng family ng asawa ko, family ko. So, sa family ko, hindi man ganun kadami. Yung family talaga ni Papa, medyo madami sila. So, mga kapatid niya pa lang, diba? So, yun. So, kailangan natin silang bigyan. Dahil marami nang tayong blessings na natanggap, diba? Ano naman talaga yung, ng Christmas. Pero, syempre, kung ano lang yung kaya nating ibigay, yun na naman dapat nating ibigay, diba? Hindi naman yung dapat sobra-sobra talaga, para lang talaga may masabi siya. Kasi, sa akin, ang gusto ko talagang ibigay, yung alam kong magagamit talaga niya, alam mo yun. Tsaka naghahanap ako ng mura na talagang alam kong magagamit. Oh God, nagbulyong na! So, ang ginawa ko guys, kinuwenta ko muna lahat kung ilan sila. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko para makatipid. At the same time, hindi lang yung makakatipid ka, pero alam mo yung magugustuhan din nila, diba? Yung magagamit din nila talaga. Papakita ko muna sa inyo yung nilista ko. So, syempre, ililista ko kung sino yung mga bibigyan ko, yung family niya, family ko. So, yun. So, eto lahat yung mga gift na ibibigay ko. Lahat ng bibigyan ko, nakalagay yung name. And naglagay na rin ako ng ano yung pwede kong ibigay sa kanya, yung mga prices. Para rin ako nag-grocery, parang ganon. So, syempre, ginawa ko siyang minimum of 100. Or, may iba na hindi umabot ng 100. Pero medyo medyo mura lang pagkabili ko. So, eto, for example, this one, yung kapatid niya, nilagyan ko na yung ano yung ibibigay ko sa kanya. So, ibibigay ko sa kanya is brush egg. Yun yung parang panglinis ng, guys, yung pang blush, yung mga brushes, yun, panglinis kasi naghahanap siya ng ganon. So, yun yung ibibigay ko sa kanya. Tapos, hair velcro yung pang dito, ang tawag doon, volume na talaga sila, no? Yung pag nag-makeup ka, at saka yung organizer sa mga lipstick kasi ang dami niyang lipstick, may sa lipstick, kaya hindi ko siya bibigyan ng lipstick. So yung lalagyan na lang yung organizer kasi marami na siyang lipstick kasi wala siyang organizer. So yun, ganun ko siya inana. Pero sad to say, hindi ko sure kung aabot siya sa Christmas kasi in-order ko lang siya sa Shopee. So ang ginawa ko guys is hinati ko siya Shopee at saka dito. So sa Shopee, kasi may mga items sa Shopee talaga mas mura siya. At marami din naman akong bibilhin. So naghanap talaga ako ng So yung iba dito ko na binili sa dito sa amin. Yun binili ko na lang doon. Pero yung sa Shopee talaga mostly yun sa mga makeup, mga organizers, yun yung kasi mas mura. Mas makakahanap ako ng mura sa Shopee compare dito. At meron ding mga mahal sa Shopee na makikita ko lang dito na mura. So, yun. Pinag-ano ko na siya, hinati-hati ko na lang. Pero yun yung mga ginawa ko. Tapos, yun na rin yung mga list. Pero yung iba dito, guys, instead, like, sa watch. So, hindi ako nakahanap ng magandang watch na kakasya sa binudget ko. So, nag-shift na lang. Nag-shift talaga. Pinalitan ko lang siya ng ibang item na alam ko din magugustuhan din niya. Parang yun. So, yun. So, all in all, nasa 1,665 lahat ng binudget ko. Actually, sumobra pa ako dito, guys. Kasi may mga bibigyan pa ako na, basta, i-share ko lang sa iyo, guys, pag, pero, sumobra ako. Pero, yan yung aking, simulan na natin yung haul, okay? Pero, itong mga gift na ito, guys, is, lang, yung mga nabili ko lang dito kasi sa Shopee talaga feeling ko hindi siya aabot talaga. So ayun. So this one is very cute.
nakikita niyo ba yung ano niya? Maganda yung kulay niya. Diyan lang sa ano, medyo mapusyaw siya. Pero sa original talagang pink talaga, as in super pink. Na car siya. Tapos meron siyang mga ganito. It's very cute. Sa ano ko to, sa pamangkin ni Papa. Tapos ito naman, earbuds. Para to sa brother-in-law ko sa ano ni Papa. Bunso nila. So, ayan. So, lalaki siya. So, ito yung isipan ko. Tapos, bumili na rin ako ng ano ko to nabili sa Gaisano. Tsaka ito sa Unitap ko to nabili. Iba-iba to guys. Ito naman sa CDR King. So iba-iba. So naghanap talaga ako. Tapos ito bumili na lang ako. Hindi ko alam kung kakasya to. Pero bumili pa ako ng ibang ano. So ayan, this is 39.75 wrapper. So kasi mamaya kailangan ko na siyang i-wrap. Inaanak. Actually, isa lang naman talaga yung actually, dalawa sila. Pero yung isa hindi ko na makita-kita. So, ang mat ko sa kanya is 150. So, this is 155 pesos. So, medyo dalaga na kasi siya. So, it's very, it's very educational. Alam niyo naman ako. Sa kuya ko to, boxer short. Actually, capsa na yung bibiliin ko sa kanya. Kasi hindi ko alam kung anong yung hindi ko alam. Ang alam ko lang, nagpa-boxer short si kuya. Kaya, ayan, bibili ko siya ng dalawa. Ito makita nila. Eto, i-gift ko to kay mama ko. Kasi, naisipan ko lang, mas maganda to. So, ibigay ko to kay mama ko. Bumili ako ng dalawang plato. This is sa pamangkin ni Papa at saka kay Hagrid. Si Hagrid mismo pinili nito. Hindi niya alam na binili ko. Pero, ito yung plate na gusto niya, yung cars. Ayan. Ito naman sa ano. Kasi silang dalawa, magka-vibe sila. Magkalapit na sila ng edad. So, sabi ko, hindi pwedeng magkaiba kasi baka may umiyak. So, ang ginawa ko, bumili na lang ako ng dalawang ganito. Dalawang cars. So, tig-iisa sila nito. So, ipa-partner ko siya dito sa plato. Actually, hindi masyadong madaming gift at bibigay ko sa kanila talaga na kay Hagrid. Kasi may plano kaming bilhin na monster truck na remote control. Medyo mahal kasi siya. So, sa January namin bibilhin. Kaya hindi namin siya pinano. So, tapos ito, baso to, mug. Mug to. Starbucks na mug. Kasi para to sa father-in-law ko, lalagyan ko pa to ng face towel. Yun yung mga mahilig kasi siya. Eto naman, eto yung mag-exchange gift kami 50 pesos lang. Parang katuwaan lang, parang ganun lang. So, binilan ko. So, ang nabunot ko is yung aking brother-in-law na bunso nila. So, ito yung ibibigay ko sa kanya. Tapos lalagyan ko pa yan ng mga kasi lang parang pang lang. Tapos eto naman, kasi dalawa, kami ni Papa, ang Papa naman, yung kapatid niya na babae. So yun, that's it. Yun lang yung, oo nga pala, dinagdagan ko yung, wrapper, dinagdagan ko siya kasi feeling ko mapukulang siya. At meron pa akong idadagdag na, dito guys, nakukunin ko dun sa mga tinda ko. Yung mga items na kasi may gusto kong tsaka yun lahat yung ibibigay. So kami ni Papa hindi naman kami nagbibigay ng ng gift talaga. Mas gusto namin yung kami yung nagbibigay sa ibang tao. So hindi kami nag-exchange gift, hindi walang ganun. So yun, ang ginagawa lang talaga natin talaga is yung bonding. Yun talaga yung aming yun lang yung guys, yun lang yung mga binili ko. At saka yung kanila ni Hagrid, lalagyan ko pa yun ng surprise egg. Yung mga, may tinda kasi ako surprise eggs. So yun yung lalagyan kasi yun yung pinaka gusto nila talaga. So para lang at least diba, merong excitement talaga sa na magaganap sa kanila. Pero yun. So ganun ko siya binabudget guys kasi syempre ang dami namin oo nga pala, may kulang pa ito sa nanay ko, sa lola ko. Kasi bibiling ko sa kanya kasi kahapon hindi ko siya nabili kasi alam ko marami na akong dala. So sabi ko today na lang mag-ano lang ako kasi siya lang naman yung kulang. Ang bibiling ko sa kanya is relo kasi yun yung gusto niya, relo.
So, yun. So, ganun ko siya binabudget. Kasi, alam mo yun, the more you give, the more you receive. Pero hindi naman dapat tayo mag-expect ng kailangan may ma-receive din tayo. Kasi mas alam niyo mo yung feeling na mas masarap pa nakakapagbigay ka tapos nasasiyahan yung tao. Tapos sa Shopee naman guys, yung mga binili ko is actually may payong. Yung payong para yung sa mother-in-law. Organizer na bag organizer. Meron din parang sa kilay kasi yung aking sister-in-law namamala mo siya parate pag nag-makeup sa yung kilay niya worth 600 plus ata yung na-purchase ko. So yun, pero hindi talaga ako sure kung aabot siya ng Pasko, pero mas masarap sanang magbigay kung Pasko talaga, diba? Pero yun ganun ko siya binabudget guys. Ngayon at ako yung nagpapak, sulo ko yung nagpapak ng mga gift. So eto yung mga ipinapak natin. Tapos, eto naman, ipanimigay ko sa mga bata. Dito, hindi pa nga ako nakapagligpit ng higaan. Kasi minamadali ko na siya, guys. Kasi medyo madami. So, yun sa Shopee talaga hindi pa dumating yung order ko. So, yun, kailangan natin ipack lahat ito. At, alis na kami, guys. Papunta na kami kina mama. So, eto yung mga gift na napack ko na. So, sineparate ko na lang siya. So, ito yung dadalhin ko kina mama ng mga gift. Kasama na yung mga pinsan ko at mga ano ko dyan. Nanay, ganun. Ito dito sa bahay, mga kapatid niya. Tsaka sa change gift namin. Ito naman sa mga bata dito. Mga kapitbahay namin ng mga bata. Ayan. Pero, yung sa, ano lang talaga, yung sa Shopee, yun talaga yung wala pa. Kaya, sa pamangkin ko, wala pa. Sa, ano ko, wala. Kasi nandun na sa Shopee. So, hindi ko alam kung kailan i-deliver yun. Pero, wala rin magagawa dahil late na